Game tayo, game. Roger tayo, Roger. Tulungan nga sa Roger. Sana makaya ko itong hero ko. Sana makaya ko. Roger. Eudora. The enemy is picking. Bruno. Ingat po kayo lahat ha. Ingat po kayo lahat. Ang darating na bagyo, manalig po sa Panginoon. Manalig po tayo lahat. Odex. Lalo na yung mga dadaanan ng bagyo. Diyan po sa Bicol, ingat po kayo lahat dyan. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa channel ko. Salamat po sa inyo lahat. Sana huwag kayong magsawa. Sana pagkilikin nyo po ang channel ko. Salamat po. Kahit hindi ako masyado magaling. Kahit hindi ako magaling na manlalaro. Salamat po sa inyo lahat. Frank. Kawawa ako dito. Kawawa ako dito. Ang hirap pala ng Roger. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Si Bunda! Nako, Bunda! Tumas ka dito! Ay! First blood! Ba't ganun? Dapat yung im-im. Do it! You will also be cursed. An ally has been... You have slain an enemy! Double kill! Uy! Back up! Killing spree! Ba't yung tagal tinuuna naman? Initiate retreat! Our turret has been destroyed. Launch attack! The enemy has been slain. Ba't ina mo ka? Ay, ina mo ka! An ally has been slain. Initiate retreat! Ang hirap naman ito. Bubo, ba't ka pumasok doon? Ba't ka ba nanggigigil? Ano ba yun? Relax lang kasi, relax lang. Gago! Kunin ko lang to, kunin ko lang Launch to. attack! Ang ina mo ah. Ikaw ah.
Nadadalawan mo na ako, Momo, ah. An ally has been slain. Feel a strange power coursing through my body. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Shut down. Full push! Launch attack. Your team destroyed a turret. Done! You will also be cursed. Request backup. Request backup. Yes, nawawala pa si Toto. Dito yung sa akin. Nice. Slain the turtle. Request backup. Initiate retreat. Nasaan ka, Chungge? Saan ka nagtatago, Chungge? Ally has been slain. Si Momo, tumataba, oh. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Can't get away. Initiate retreat. Test my might. Unstoppable. You have slain an enemy. Takina mo ka. Double kill. I'm not alone in this fight. Triple kill. Takina mo ka. Sinasabi ko sa'yo, kahit na marunong ito. Launch attack. Your team destroyed a turret.
ginagawa mo? Salamat! Nakakachamba kayo, Roger. Basta yan, basta panalo. Salamat po. Ingat po kayo lahat yan. Ingat po kayo lahat. Sa bagyong darating po, ingat po kayo lahat. Salamat.